Okay, magandang araw po sa lahat mga boss. Alcala, Pangasinan Project, last part. So, yung last na pumunta tayo rito, may partition po to, tapos naka-haspi po yung ceiling, tapos may cabinet po doon, tapos may baseboard. So, pinatanggal po lahat nila, sir, po yung nilagay natin dito. So, ngayon, yan na po yung magiging final na magiging itsura nito. So, makikita nyo naman doon sa dating itsura nito, itong ginawa natin bago itong episode nito. So, makikita nyo dyan. So, yung processing ng paggawa natin. So, unang video niya. Tapos, yung habang ginagawa natin. Tapos, yung may partition na rito. Tapos, yung may baseboard tsaka cabinet na po rito. So, andyan po sa screen. Okay, so ngayon, libutin lang po natin yung mga ibang ginawa natin dito. Ayan. So, ito, okay na rin po dito. Ayan. Okay na. So, yan na po yung kinalabasan ng project natin dito sa Alcala, Pangasinan Project. Ayan. So, mas simple na po siya kung ikukumpara nyo dun sa dating ginawa natin dito. So, gumawa rin kasi ako ng 3D animation noon, tapos pinapost ko sa kanila. Tapos yun yung pinagawa nila noon. Tapos ngayon, pinatanggal din nila yung nilagay natin. Okay, so pintura, kisame, tapos yun lang po yung mga ginawa natin dito. Okay, magandang araw po sa inyo lahat at God bless!